isa na namang araw ng galak, pag-asa at pagmamahal dahil yan ang hatid sa inyo ng JFS Petals and Services. Hi mga ka-JFS, I am your Kuya Viz, Tony Lancero, ang mamas boy vlogger rakitero ng Camarines Sur. Sa ngayon ako na naman ang makakasama nyo para magbigay at ng punong-puno ng pagmamahal kasi ako lamang ang inyong JFS Love Ambassador because we don't just create, we captivate. Ngayong Marso pinagdiriwang natin ang Fire Prevention Month pero ngayon syempre hindi pa rin kayo magsasawa na magbigay ng lumalagaw love na pagmamahal sa inyong mga viewers at sa lahat ng mga nagsusuporta sa JFS Petals and Services. Ngayong araw nandito kami sa Nabua, Camarines Sur para surprisahin ang i-advance celebrate natin ang birthday ni Nanay Gloria kasama si Nono Efren Jr. para sa kanilang advance celebration ngayong Marso. Pero bago ang lahat, tignan na muna natin ang niyandang sorpresa ni Ma'am Jelsa na sa Riyadh, katuwang ang JFS Petals and Services para surprisahin ang kanyang mahal sa buhay. Kung makikita nyo sa ating packages sa cart trunk surprise, meron tayong 2 boxes ng donut. We have Fix Kakanin, meron tayong Shanghai, na paborito ng lahat ang Crispy Pata, meron tayong spaghetti, Arapa Bell's Cake, meron tayong red wine, we have bubble balloon para kay Nono Jr. At syempre meron tayong fresh flower bouquet na nagkaroon na merong 38,000 pesos. And for our social media account, please don't forget to follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services. And I'm very much excited para surprisahin si Nanay kahit ano pang hinihintay nyo. Samahan nyo lamang kami dito lamang sa Nabua, Camarines Sur para surprisahin si Nanay. Let's go! So nandito na po kami sa area para pa-surprisein at i-prank po si Ma'am Gloria na magdiriwang po ng kanyang advance celebration ng kanyang birthday po. So sige po, sa lahat po nang hindi pa po nag-subscribe sa YouTube channel, subscribe. Lakad na po kami sa area po. Aray po, may hapon po. Arayo pa po. Mag-aray pa po? Sige po. Pero po na. Bara na ninyo. Sige po. Ay, sasamaan ako ng mga kids sa mabait naman po nito. Ay, Bibi. Ano? Kilala niyo sa nanay? Mama ko mo. Ay, mama mo? Okay. Day kang para ribok na ano Sa doon ko may ma-deliver. Iya, day mo sabi. Kasi surprise ni kinanay. Nanay mo pala. Nakakala ko pa si nanay. Ano? Ako pa. Sige po, sige. Maganda yun. Ay, maganda yun. Siyempre, pero mas magaganda ata itong mga kids na kasama ko, ha. Huwag kayo magpahalata na ano, may video ako, ha. So, medyo mababa lang na po yung lakaran, pero po, sige po. Sabi nga po namin, kahit saan po kayo dako dito sa Bicolandia, pero siyempre, dadayuin namin kayo para bigyan ng kakaibang saya at sorpresa. Siyempre, di ba? Opo. Yes naman. Yes naman. Mabuti naman at kasama natin itong mga kids ito, oh. Sige man. May sunig ko, ha? Iyon na ni? Iyon na ni? Pwede po, ah. Tan na po, ah. Ay, bako pa. Prank pa namin. Tan po, ah. Sumagin ka. Ako pa. Nandiyan si nanay. Tan po, ah. Nakaula. Nagtataratagiti pati ano. Ay, marina hapon po. Pwede po mag-upload. Sa'yo po di ang arang po ni Nanay Gloria. Hello po. Ay, ma'am. Ma'am, from Food Panda po. Ma'am, may delivery lang po kami. May delivery lang po kami, ma'am. Food Panda. Dahil man po, may delivery lang po kami, ma'am, ng foods po. Ma'am, ali po bang sa Jollibee?
Kaya po ma'am, may ano lang po kami, may mga bucket ng chicken po, spaghetti po ma'am. Tapos mga mix kakanin po ma'am, ali po ma'am sa ibang delivery po. Pinapadara po ma'am ni Ma'am Jessa. Ni Ma'am Jessa po. So okay lang po ma'am, ano ma'am? Kung ano man lang po naman ma'am sa ano ma'am. Iyo po. Kaya po ano po kaya ma'am magpa-picture na na-receive po ninyo ma'am si package niyo po. Medyo dakula po kaya ma'am. Tapos mapaiba na lang po kami ma'am sa Indo ma'am. Tama pala yung sisabi ka tong aki, magayon da si Nanay Gloria. Iyo po. Sige na. Okay lang na, mapaano lang po, tapos mapapirma lang po kami ma'am. May ballpen po ka dyan, ma'am. Nawal ko kaya duman ma'am si ano ma'am si ballpen. Pumirma ka mo, bago ko sa kuha. Release. Ayan po. Ayan po. Mapaiba na lang po kami na mapataba na lang po kami pagbuhat po. Ako lang po kaya ma'am ang kaibanan. Darakulon man. Darakulon man. Daiman po, pero kay Puan lang po talaga may katabang lang po. Dahil po kaya pong dito, nakalab ni po kay Aranila. Eh, ano. Ayan po. Mas bilhin na po ang ballpen. Ayan po, Nay. Mapapirma na lang po ako naman, ma'am. Tapos ma'am, mapapicture po. Sa inyo po. Ayan po. Ayun, Nay. Ma'am, kunin ko na lang po yung resibo. Para na lang po ako, ma'am. Buksan ko ito. Mabukas na lang po, ma'am. Paano ko lang po, kunin ko lang po yung resibo. Dito po. Okay. Happy birthday, ma'am. Happy birthday. Clap your hands. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan ma'am, happy birthday po sa inyo ma'am. From on behalf po ma'am Ma'am Jessa ma'am na nanonood po ngayon ma'am. Binabati ka po namin ma'am ng happy birthday ma'am. So sa lahat ma'am na nakikita nyo ma'am, sa inyo po yan ma'am. Meron po kayong box ng pizza po, ay meron po kayong donut, may mix na kanin, may Shanghai, may crispy pata, may spaghetti, may Rapa Bell steak, may wine. At syempre, hindi makukumpleto ang birthday ng isang nanay kung hindi siya makaka-receive ng SAS. Parang nanalo si ma'am sa pageant. Palakpakan naman po tayo dyan. Ang daming sumusuporta kay nanay. Nanay, sige po. Ay, talabos. Yes po. Yan yung kamay niya na po. Yan, si nanay para nanalo ng pageant, oh. Kaya ma'am, dito po tayo ma'am. At syempre, hindi makukumpleto at hindi makukumpleto ang ganda ni nanay kung hindi siya makaka-receive ng... Ang laki. Ay, naikuto na. Okay, ng fresh flower bouquet with 38,000 pesos! Ma'am, tanggapin niyo po ito ma'am. Fresh flower bouquet with 38,000 pesos. Pero masyado malaki masyado ako matatakpan. Ma'am, ano po yung masasabi niyo ma'am kay Ma'am Jessa ma'am na nabigay po sa inyo ng surpresang ito? Salamat, Gisa, sa pa-surprise mo ka na. Dabag iyak. Iiyak na si nanay Ano pa na yung mga iba niyo pong message niyo po kay Ma'am Jessa at sa lahat niyo po mga nagmamahal po sa buhay na medyo emotional po sila ngayon nanay ang dami po. Maraming salamat sa mga anak ko, lalo na kay Ma'am Gisa. Kung hindi dahil sa wala ko, hindi dahil sa iyo. Masyadong emotional si nanay. Siyempre, deserve naman ni nanay na makatanggap ng, siyempre hindi lang ng sorpresang ganito, kundi yung pera na 38,000. Maraming mapupunta nitong magandang bagay. At siyempre nanay, hindi lang ay nalaman po namin na advance celebration niya daw ito ma'am. Kailan po yung birthday niyo ma'am? Nung 15 po, nung February 15. Late celebration po siya ma'am. Okay po. Pero kahit pa paano, bawing-bawi naman po sa inyo ma'am yung anak niyo po at yung mga mahal niyo po sa buhay na nandito ngayon. So palakpakan naman po tayo para kay nanay. At syempre nanay, pwede po natin tawagin si Nono na magdiriwang. Ay si Nono, syempre si Nono ata ang mag-advance birthday. So syempre Nono, palakpakan naman natin. Meron naman si Kuya ng bubble balloon para sa kanyang bunso. Ano masasabi niyo kay Ate Jessa? Tita niya po, si tita? Ate po. Kay ate. Opo, tanggapin niyo po ito Ano masasabi mo kay
kay ate? Salamat Ate Bisa. Salamat sa anak ko. Ano masabi mo kay ate? Para medyo emotional na si kuya. Ay, sabi daw ni Nono, bakit daw wala siyang pera? Siyempre, to follow na lang yung pera. Siyempre, si Lola mo na daw at si nanay mo na daw po ang magbibigay sa inyo ng pera. Siyempre po, pero siyempre, bago ang lahat yan, nanay, baka meron po tayong anak dyan na gusto magbigay po ng mensahe. Maisama po natin sa video. Si ate, na isang kasabwat po natin. Para magpasalamat. Salamat. Ano po, katabi ka na po kinanay. Amo, Happy birthday. nag-aabang ka din mga umutang. Ayun lang, wow. Siyempre, very sweet message na yung happy birthday. Hindi na alam ni ate kung paano niya i-express yung pagmamahal niya po sa inyo. Pero siyempre, isang hug and kiss naman po dyan kinanay. Yes, palakpakan naman po tayo dyan lahat. Siyempre, may isang anak pa po nanay na request na kung gusto magbigay ng message. Meron pa po si ate. Si ate, para si gusto mag-message ni ate. Medyo emotional na po kaya sila nanay. Sino? Sige po. Ate, magbibigay po ata ng message. Si ate. Medyo nahihiya lang po ata si ate. Okay po. Sige, parang medyo maiyain po ata yung ibang anak po ni nanay. So, may iba pa po kayong request na magbibigay po ng mensahe po? Mga mahal niyo po sa buhay? Or mga apo niyo nanay, may apo na din po kayo? Ito lang. Nakita na si baby boy sa video. Siyempre, live na live pa rin dito tayo sa Nabua Camarines. So, kaya mamaya-maya lamang sabay-sabay natin kakantahan si nanay ng happy birthday. At lahat ng mga mahal niyo sa buhay nanay at sama-sama pong mag-aanog sa inyo na magandang awitin. Kaya stay tuned mga ka-JMS. Ayan, live na live pa rin tayo dito lamang sa Nabua Camarines para ipagdiwang ang kaarawan, ang late celebration ni Nanay Gloria. Siyempre nanay, kasama ng JFS ang inyong mga mahal sa buhay. Lahat po kami kakanta sa inyo ng happy birthday. In a count of 3. Okay, in 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Clap your hands. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tuwang-tuwa sila namin, no? Birthday, happy birthday to you. Ayan nanay, once again, happy birthday po sa inyo ma'am. So nanay, close your eyes and make a wish po. Palakpakan naman po tayo dyan. So nanay, happy birthday po sa inyo. Nay, minsan niyo po kay Ma'am Jessa na nasa Riyadh po ngayon at sa mga mahal niyo po sa buhay na nandito po. Kasama po natin ngayon. Salamat sa pa-birthday mo ka na po. Sana ingatan mo at buhay mo sa ito. Sana mga nakasama. Salamat po. Very emotional si nanay at very sweet. Siyempre yung wish ni nanay ay siyempre sa kapakanan ng kanyang anak na nasa malayong lugar. Siyempre nanay, nagbigay din po ng maliit na mensahe si Ma'am Jessa na nasa Riyadh po ngayon ma'am. Ang message lang po sa amin ma'am, happy birthday Mama, Bibi, and Nonong Efren Jr. Ingat lang kayo palagi, dito lang ako para sa inyo. Mahal ko kayo, alam nyo naman yun. So siyempre nanay, maliit po yung mensahe pero punong-punong po ng pagmamahal ang pagbibigay po sa inyo ni Ma'am Jessa po. Siyempre nanay, on behalf of JFS Petals and Services po at siyempre yung lahat mga kasama po natin, happy birthday po sa inyo ma'am, sincerely po. Sana po masaya po kayong araw at masaya rin po. Masaya rin po kami nanay na kasama niyo po kami ngayon sa inyong kaarawan po. Kahit late celebration na po, tuloy-tuloy pa rin po yung pag-celebrate po natin sa inyong kaarawan po. So isang nanay na naman ang napasaya natin dito lamang sa Nabua Camarines. So kaya sa lahat dyan na mga gusto magpa-surprise, just message us on JFS Petals and Services Facebook page para kung sino man ang gusto nyo surprisein. At syempre, nanay, isang kaway na lang po nanay para po magbigay po tayo ng pag-asa at pagmamahal po sa lahat po na manonood po sa ating video. Bye-bye!